Oh, ang init. Sobrang init. Like Baguio? Wow, it's color. What color? Green. Wow, good job. Ang ganda. Swimming ka na. Yep, got it. Hello mga ka-foodie! Yan, maaga po kaming bumiyahe para sa birthday celebration po ng aming panganay na anak. Ito po. Say hi to the vlog, Eshang! Yan, that's the birthday girl. And then, syempre, nandito ang aming magandang bunso na si Asha. At syempre, ang pinagmanahan, ang aking mahal na misis. Oh my God! Sakto lang. Yan. Okay guys, so papunta po kami ng Bolinao. Kita-kita po tayo. So, makikita nyo mamaya yung mga iba pang views and then yung mga gagawin po namin sa vlog na to. Kaya, stay tuned mga ka-foodie. Bye-bye! Guys, dito na tayo sa Alaminos going Bani. Yan, traffic ulit.
Swimming ka na. Got it. Ah, Dad, come here. yeah, wait lang. Mommy. Hi, Asha. Hi, Mommy. Say hi to the vlog. Ah. Guys, kung gusto niyo bumisita sa Pangasinan, maganda dito kasi itong swimming pool, yan, itong resort na to sa Puerto del Sol. Aside sa swimming pool, paglalakad ka dyan ng siguro mga 10 steps lang, beach na, kaya ang ganda. Oh, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Oh, that's the beach. 10 talaga.